Ayan, at kasama ulit ang Trio Kuela family with Batusay and Oslek. Wala si paring Jones kasi hindi nakasya. Paring Jones, habol ka na lang. Ayan, at pupuntahan namin yung isa sa mga fans namin ng Trio Kuela dito sa may ano. Ay, hindi nakasya yun. Dito sa may... Hindi kasi kaya hindi magkasya. Yung yan, traffic kami. Signage. Ito kasi kung saan sumusuksok, pati yung hams, tinatalon. Yung driver mo, Ate Del, nag-lipstick pa yung isa. Eh, syempre, babae ako. Alam mo namang... Nanakit na rin. Nahawa. Nahawa na. Eh, kasi pati ko mag-lipstick ko. Kaya naman mo, malay mo, makahanap ako ng gwapo. Wow! Ako nagbibigay tayo ng ayuda doon sa kalsada, makakita ako ng artista. Wow! Si Rapi ka, gusto mo? Sino yun? Sino yun? Hindi niya kilala. Bakit kasi nakaparking ba yung putsi na putik na yan? Ba't kasi nandiyan nakaparking? Daming parking sa mga daan. That's why we can't pass the... We can pass away. We can pass away because the road is so very, very kipuri. Makipot. In Japanese, kipuri. That's why. Yeah. Kipuri. Parang yan. Pupunta kami sa fans namin na bibigyan daw kami hopya. Yun, gusto niya kami makita ni Tita Arlene Reyes. Yan, malapit lang daw siya doon sa bahay nila si Rapika. Kaya alam na nung dalawa yan. Ako kasi di ko tanda yun eh. Alam mo na yan kaya? Yan. Oo na lang. Sabi. Sino lang yung sabi? Di mag-iya sana yung mag-iya. Ayan, grabe yung traffic Traffic. Paano kasi yung sasakyan na puti? Diyan pa nakaparking. Dapat kasi, bakit kasi hinarangan doon ng mga politiko? Yan, isa pa yan, yung mga politiko. Pagalitan mo. Alam mo kasi yung mga politiko, hindi porket sila yung politiko na tinatawag, sila na may-ari ng kalsada. Tama. Ba't kailangan na isara yun? Tapos kami na ng mga butante ang nagsasakripisyo. Tama. Di puta. Di ba? Grabe Tignan mo talaga. itong sakripisyo namin dito, hindi makagalaw kaya sinara doon ang dapat na daanan. Diba? Bulol pa. Ano sabi ko? Napuputol yung ano mo eh. Dapat daanan. Parang English mo nga, English. The road, why? The The road is blocking of the some politics here at the Taguig City. That is not right. Wow! Galing yan! Galing yan! English ni Nathan, islang. Parang ilong nga niya, di ba? That why? Yeah. That's why we have standby here because the road is both small space because of the some of the politics blocking the outside. Wow. Oh my gosh. Oh my gosh. Talo si Del Cabarli sa Inglesan ba? That why? Because the politics why? Tapos nagdadala pa yung hungag ng ilong niya, ganun yun. Nag-8-8. Look at that white what is that? Naku, mababang na. Mazda. Mazda ba yan? Mazda yan. Ito yung unang Mazda? Kasaway ang driver, yes. Nakasya sana kakamping ko. Pinasarado mga ano rin tong mga nandito sa atin Pinasarado yung mga road pero hindi nila pinalis yung mga nakaparking sa gilid. 'Di ba? Mga saraulo din kung isasarado niyo yung mga daanan, rondahan niyo yung mga daanan na dadaanan ng mga sasakyan. Kung may mga nakaharang ba, ipatanggal niyo. Siguro takot sila sa may-ari nito. Kaya yun, hindi nila pinatanggal. Yan pong may sasakyan na plate number TGO 973. Inayupak ka. Bibilibig lang sa sasakyan. Wala kang parking lot. Parking lot. Buisit mo. Tapos ito pa, abalahin mo pa yung mga dadaan dito. Bahala sila. Kami naka-aircon. Salbahe. Pangit na nga, salbahe ka pa. Bahala sila. Pangit. Problema nila yon. Dapat talaga, bago nila isara yung dong kabila,
Nilinis muna nila dito. Mm. Kasi nga dito dadaan eh. Tama. Huwag na kasi tayong bumalik dito kay J.K. Bara. So ngayon, kung magtanggal man dito, wala problema kami, naka-aircon kami. So, I don't care. Oh, wow. I don't Ako care. yung gwapo-gwapo maka I don't care. Wala mo eh. Baba, pitik-pitik pa ba? Huwag naman yung ilong. Aray. Alam mo yung mga tao na wala naman talaga may pagyabang na kagwapuan. Yung pa yung mga napakagalaling maglait. Uy, kilala ko to ah. Di ba binablog mo yan dati kay Tito Si Slek? Jobal. Ha? Si Jobal. Pwede ba i-vlog yan? Bilagyan sa ano. Magnanay yan eh. Oo, kawawa yan eh. Sino yung babae na Ano plastic na mo? green? May... Kasi tawag ito. Hindi ko alam kung saan bahay nila, Jay. Sige, puntahan na lang natin yun. Dyan siya dito. Hindi, iskinita lang yan. Hindi, dito. Hindi, diyan lang, sa Santa Ana lang yan. Yan, nagsama-sama na naman ang trio Kuwela. Yan, the original. Wow, the original. Ba't ang sama tingin mo doon sa Nakamiyo? Porket gwapo lang eh. Gwapo ba yan? Mukhang malnourished. Uy! Pag mo na ipakita, baka makita nila binablog natin. Wala to. Baka malnourished daw. Baka panlait ka, pangit ka. Akala ko kagwapuhan ka. Paano makaganti? Diba? Dami-dami lang yan. Tapos yung mga barangay, oh. Wala sa ayos, nainip na ako. Bumaba ka na. Ano bang nasakop na Sabi ko to? kasi sa'yo, huwag kang dadaan sa hindi sa San Felipe Road. Ay, meron pa oh. Sabi ko sa'yo, San Felipe Road kasi. Ba't kasi pinapapasok eh? Pwede naman to paano yan dun? Wala sila. Bola kayo kami, naka-aircon dito. Tuloy yung vlog namin. Pero kayo, naiinitan kayo dyan. Alam mo, kasalanan ko nang nagmamanage dito sa traffic. Oo nga eh. Kasi yung pinapasok ko, sikip-sikip. Wala sila. Oo. So, mamaya magasgasan sa iba na. Diyan tayo magkakalabu-labu niyan. Tataob ko yung ano mo. Ano ba yan? Dual ano yan? Dito yung mga dyan ako malayo pa tayo. Malayo pa dito. Yeah. Grabe. Sige, malayo pa to. Oops. Para makandaan dito muna. Oops. Hindi ba? Uy, mahaba yung muso mo doon. Baka tabutin yung motor. Grabing traffic to ah. Grabe. Ito ang hirap sa mga politika. May motor po eh. May motor. Napanggain niya yata ang motor. Ayan mo yan. Yan ang hirap dito sa mga politika, no? Hindi nila inisip yung mga butante. Sino ba politika yung nandun? Pag tumakbo akong ganito, na ano lang ako, di ako mangangampanya. Tatamaan ng motor niya, no? Maandar pa rin siya. Nasa marang pa tong nakabike. Ang ganda niya, Jay. Ha? Kahit nanay na siya, ang ganda niya. Parang ako. Wala akong pakialam. Parang ako, nanay na maganda pa rin. Yo, pinagsasabi mo Ate Del. O bakit? Totoo lang naman ah. Kaya lagi akong nilalagnat pag nandito kayo. Pag uwi kayo, masama na pakaramdam ko. Dapat dito na tayo. O, dyan na nga tayo. Mas masikip yan, Jay. Mas masakit. Diretso ka lang dyan. Tas Oo nga pala, pati pas nga pala tayo. masikip Oh, ka doon. tuturo ko na rin sa inyo yung barangay na dati kong pinagtatrabahuan. Yan sa Jay dati. Turo na. Ayan. Ako ang ano dito eh, barangay. The barangay police. Na ano, yung pangbabagan. Pangbabagan sa mga magnanakaw. Kasi nga po, hindi siya mapagkakamali. Si Empoy, oh. Sinan mo. Twist that. Si Empoy. Yung kasama natin mag-drive. Tricycle boy. Okay. Yan nakatira yan. Oo. Hindi, dun yun. Doon sa dulo at pasok. Sa looban. Pero ayan, nandito pa papunta doon. Kawawa yung sasakyan nun. Oo nga. Haba ng guhit. Grabe ah. Mabiguhit na. Oo, grabe, kawawa yung sasakyan. Ginuwitan na yun, oh. Beijing sa may-ari ng sasakyan. Bagong-bago pa may guhit. Yung motor mo, ang haba ng guhit. Yun ang hirap mag-parking sa kung saan-saan. Mong inanuhan ng ice pick ah. Yan mga kakwela, dito pa ako nagtatrabaho ng barangay Talod noon. Diyan po ako nagtatrabaho no, naglalag na naman yung cellphones ko. Yan, yan po yung mga kasamaan ko. Ibig sabihin, kilala ka pa doon hanggang ngayon. Oo, wala nila ako dyan. Ay, mga pang umaga yan eh. Ang mga ano dyan, yung mga panggabi, mga kasamaan ko. Yan o. Kaya ba siya? Ayan. Oo.
Ang daming mga ano dyan, mga parang sa social media, may mga ano din, may mga may mga sabihin na natin na ano kupal na kasama, ganun. Yan. Tama. Oo. Kahit naman saan ba? Yan, hindi rin mawawala dyan. Matod sa inalisan ko na grupo. Ano ba inalisan mo ng grupo? Grupo mo yun Ay talaga? Oo. Pagkakala mo kasi wala na rin ako doon. Matagal na rin ako tinanggal. Ay, wala ka na. Nagpipiling na lang ako. Nagpipiling ka na lang ba? Kaliwa kanan. Kanan. Feeling, kalimutan. Nagpipiling na lang po ako. Nagpipiling ka na lang. Nila ako. Pero Okay. matagal na po ako tinanggal. Alam mo na. Kaya pala nung tinatanong ka ng mga viewers sa live ko kagabi, sabi mo, wala naman po akong grupo, anong masasagot ko sa inyo? Sabi niya kagabi, paano, ano may sasagot ko sa inyo? Wala naman akong grupo. Trio ko lang. Wala po kasi. Bahala kayo, basta ako nakinig lang kagabi. Actually kasi nung pinasok ako doon, tinanggal ulit ako. Kaya lang din na po ako umimik. Kasi naman, okay lang naman sa akin kahit saan ako eh. Para mabawasan na daw yung mga pangit. Hindi, kasi masyado kasi lang nasasapawan sa kagwapuhan ko. Wow. I'm very famous. Parang ano yan kataga ko yan Diba? Kaya, siyempre, okay lang naman, di na rin ako Iba kasi talaga yung kagapuhan natin dalawa, no? Kaya nga. Panis na panis eh. Yung gwapo ni Rab, gwapo lang. Diyos ko. Uy. Pero yung gwapo natin, kakaiba eh. Oy, Talagang- talagang yung gwapo sa inyong At least dalawa. ako, gwapo ako. Hoy, pulakda din yung ilong nun. Yung dalawa si 20 boy Hoy ang ako, gwapo. ito pakinggan nyo, gwapo ako, purong Pilipino. Wow. Gusto pa ko puro Diba? Purong Purong Pilipino, gwapo. Purong Pilipino eh, mukha kang hapon. Yung Hayop na to, yung iba kasi, purong Pilipino ka. Gumagwapo lang dahil may lahi iba. Oh, tsaka sa guluta. Diba? Tayo, babad lang tayo sa aircon no? Uy, wala, original to. Electric fan pala, hindi pala aircon. Pag wala, pamay. Pag walang Ibana, hindi ako nakakalanghap ng aircon. Kay Ibana lang ako nakakalanghap ng aircon. Kaya pag natapos yung bahay nyo, pagawan mo na ng aircon. Oo, at bago lahat, san yung kay sa Rapika? Doon pa sa dulo. Yan. Lampas-lampas na tayo. Mukhang naghanda pa talaga sila doon. Alam naman na Oo, sinabi ko na papunta na kami. Ay, madali daw si tita eh. Sobrang madali daw. Bumili daw agad ng hopya eh. Sabi ko, ha? idol. Oo, lagi niya tayo pinapanood. Tuwang-tuwa siya sa atin. Alam mo naman mga mukha natin, mukha tayong clown. Kaya tuwang-tuwa siya sa... Oo. Napabango ako, baka isa ko. Diretso ba? Yan, dito na tayo. Saan? Jay, Sa tagal Jay, dito? Jay, mapabango ako. Tingnan mo yung pabango ko, Jay. Ano yan? Uy, maganda yun. Akin na lang to. Go. Okay lang. Mahal ng pabango nitong babae na to. Ang baho naman. Doon lang kasi yung Di ka naman kasi naliligo. Pabango ka ng pabango. Atusay, amuyin mo nga ako pa. Wow. Pabayaan mo si Maymay, ninang naman ako. Mabango. Mama. Hindi ko inamoy, mabango. Sinabi lagi din. Sinabi na lang, mabango. Para hindi na. Eh, ninang kasi nila ako sa kasal, kaya ano na lang, mabango. Para lang sa Mabango daw eh, no? Hindi pa man lang nakakaamoy, mabango na. Business natin din, nakabusiness. So ayun mga kuwela, andito pa rin kami. At inaantay namin yung reply nung fans namin. Siguro na nag-aasikaso yung kaya na nag-offline. Siguro baka bumili, may mga binili. Kasi dito lang daw siya sa malapit sa bahay ni Sarapika. Yun yung sinabi niya. Hindi ko natandaan yung usapan namin kung anong kulay ng bahay nila. Kasi nung nakaraan kasi, number ng bahay. oo nga, hindi na siya nakapag-reply nung sinabi ko na asan na yung Pero nakausap ko na nung video call yun. Pati yung tsahing tita niya. Na yung dalawa no? Nagbulahan niya. Ang sabi ta, ate? Okay daw silang dalawa dyan. Saan? Ako dito sa cellphone ko ngayon. Anong binuksan yung Lalo sa atin din, artistahin. Ang gaganda nga, dyan laki-laki ng mata niya. Trabida naman to, hindi mo siya. Kaya nga lagi naka-shade siya na yung makita yung mata niyang budla. Saan ba kasi Wow, sabog! Sabog eh. Nag-isabog. Hindi ka ba batusay malaking mata? Grabe. Grabe yung pakit no? Sabi Sabi, oh.
Tayo parang nakahigop ng marijuana. Aray ko, aray. Parang sabog eh, no? Dahil po sumingot ng 1 galon na rugby eh. Ang tagal nung ano namin, nami-miss ko na rin yung hopya dito sa Taguig, di pa ako nakakain. Ang sarap nung tagig ay, ang sarap nun ng hopya tapos may coke. Ay oo, sarap Kaya bumili nun. ka na dyan ng Kaya maya bilhin. Hindi, Di, mamaya, baka doon na tayo mamaya. pakainin. Iba pa yung kain, sayang naman. Grabe, pura. Oo, iba pa yung... Oo, Pag iba pa sa yung... akin kayo bumisita na sa akin lahat, bibechinan ko marami. Iba pa yung ibibigay ng fans, tapos iba pa yung kakainin natin doon. Ganun yun. Kala mo Oo. fans naman to, kala mo artist. Uy, sabi ko naman, Uy, artistahin kami. artistahin kami, ikaw lang hindi. Kaya manahimik ka yan. Kami mga leading lady sa mga pelikula. Oo, Ikaw, wala. pag sa pelikula, ikaw lang yung mga nare-rape. Tuwa na naman sila. Nag-post mo ba ito, Sai? Oo. Ilang dumating mo sa Yun ang ganda ng motor. Oh. Ay, 125 lang pala yun. Hindi ah. away na naman kayo sa motor. 125? 150 yun si Ah, Alvin. 150. Tagal Ay, pa sige, nung aming sponsor. Yan. Ako bibili ako ng Totoo talaga ako kagabi. Oh. ng 400cc para makasabay ako pag nagmo-motovlog ako, makasabay ako sa mga malalakihang motor. Ilan cc? 400. 400. Ah, grabe. Ba talaga mo? Niyayaya ko ni Galaerong Bicolano pa Marilaki bukas, linggo, di ba? Sabi ko, di kaya ng motor ko. Sila kasi malalaki ang motor nila. BMW yun. Hirap nun. Kawawa si baby rin ko. Sabi ko, pag nakaluwag-luwag na ko hulugan ng ano. Alagang-alaga mo pa naman si baby red mo. Hindi kakayanin yun ni baby rin naman. Kahit anong hataw ko hindi abuti sa 400cc. Hindi talaga kaya, no? Ilan cc ba yun sa Yung BMW, 400 pa rin yun ah. Kay ano. Hindi, 7 yun. Galera? Ay, biro mo yun. Tapos ako, 150. Ano ko po. Baka ang pimira ko, ang kwarta sa kanya, pimira lang. Primera lang yun, no? Pala yun. Papakahirap tayo eh. Yan natin pinatang yung pinrank natin si Dito, si Tiguang eh. Naantay pa namin yung ano namin kasi nga po, Naantay pa namin yung chat. ang merienda namin. Sayang naman yun. Wala pa rin siya wala pa rin siya reply. Hindi naman tumang tutokis. Paano pakaramdam ba ito saya at si Tito Osdek nakasakay na yan dito eh. Pero hindi rin yan nakaimik. Nung pakaramdam at nandito ka na sa loob ng Ibana with the window shopper. Yeah. Window up. Up drama down. Parang mas maganda pa ganito. Oo. So kanina nasa sobrang Parang masyado na. kukunin tayo ni St. Peter. Oo, parang masyado na expose yung gagwapuhan natin doon. Oo nga, eh. Okay lang ganito. Bulahan Para kapag sa personal, makita tayo ng mga fans natin. Hindi mabigla. Oo, hindi sila masyak na, ay, sobrang gwapo pala nila. Oo, mas Ano? gwapo pala sila sa personal Oo, kaysa sa video, gano'n. Huwag ka na kumunta, sikuhin ka lang. Ang sakit sa utak dito, mga usapan. Bumuelo. para kapag nakita tayo ng mga viewers na, uy, si Nathan sa personal, oh my Oh, God. you're forever. My forever. Pass away. Si, the Kuyukot is so That? very, very compatible. Forever. Lahat na lang makita mo, forever. Forever. Hanggang ngayon, wala pang jowa. Hayop na yan. Puro lang Buti forever. pa yung isa dyan, may sunshine na. No? Yeah. Mga pala, nangyaray nagtatanong hanggang, tagi saan si sunshine? Saan siya sila? Jakarta? No, No. she came from Australia. Oh my God. She came from Australia. The town when born Miss who is that? Del Cabale? Ewan ko sa inyo. Angelina Jolie? No, the Filipina actress. Oh, Curtis. Ann Curtis. Oh my God. So very, very beautiful lady. Tingnan mo ko, para akong si Ann Curtis. Yeah. Yeah. Kamukha mo si Cynthia Loster. Nananakit. Grabe naman to. Ang bigit kaya ng kami natin din. Oo, Siyempre. tapos pati kuko, ganyan. Yung Parang sa kwago yung talaga. kwago nga, nakaganyan. O, thumbnail dito, ganyan kagat. Yan, dito, dumusot ka rito. Dito sa mukha mo lang. Yeah. Ayan, dalawa ako. Thumbnail. O, di ba?
Tapos ang pamagat nito, paano, ang totoong buhay ni Del Cabarle, aka ang kwago ng BF Home? Ay, alam mo, totoosin talaga. Kwago ng Ano na rin to, bigyan na rin sa atin tong hindi na, ako kasi hindi na, na ako parang di ayaw ko na talagang bumalik ng diet. Siguro babalik ako mo, tagal-tagal na. Bakasyon lang. Pag magbakasyon kami. Oo. Hindi ka, huwag ka sumama ha. Hindi. Kami, babalik kami Ang doon. ibig ko ba sa... Patapusin niyo muna ako! Ang ingay mo kasi. Uray ko, bro. Ang ingay mo kasi. Kasi nga, inaabangan tayo doon ng kapatid ni Ate Del, mga kamag-anak sa diet. Oo. Kaya nga... Nila Chris. Oo, nila Chris. Chris, paring Chris. Ano lang yung Chris, ha? Content lang. Huwag naman Huwag ganun. na akong seryosohin, Kuya Chris. Kapatid ko yun si Chris. Huwag mo seryosohin, ha? Si Ate Del, talagang sinabihan na kami na laitin niyo ako. Wow! Ganon yan. Sige na, laitin niyo lang ako para niyo sa views niyo. Ako naman kasi mayaman na ako, hindi ko na kailangan. Wow! Pero kaya may andyan yung sasabihin pa na hindi naliligo. No. Oo, totoo naman. Mundo Huwag ka to mahiya. naman. Ay, Tapos tsura niyo. pataas-taas pa dun sa live. Nga pala. Bakit? Ngayon ko lang na... Muntik na ako sa nguso dun Nga pala. No, pataas-taas ka pa ng bilbil mo dun. Laylay naman. Pass na yun. Pass na yun eh. Pagtingin ko sa San Felipe Group, kita ko yung picture niya, nakaganon pa dun, no? Nakataas yung kilikili, pati yung bilbil. Sabi ko, itong babaeng to nawala. Hindi lang ako agad nakapunta dun sa live niya naglalandi. Oo, nagwawild na dun. Si Kuya Julay naman, tululaway dun sa comment. Sabi ni Kuya Julay, hindi ko naabutan na. Eh, sakto nagta-type ng comment yun, nakatayo ako dun sa camera ko. Mm. Nakita niya yung malaking puso ko daw. Ang pangit Yung puso naman niya ng naman mga kaiitim. kadiri, ang itim-itim. Puro, libag yung loob ng ano. Palagyan mo na lang kaya ng para maganda tignan. Ano ba yan? Lagyan mo ng Yung sa puso. bandage. Banded ba tawag doon? Ano, band-aid. Para di makita. Band-aid. Oo, Oh, band-aid. Yan, Oh my yan God. naman ako sa mukha niyong dalawa. Mas maganda pa Yung yung forever puso again? ko sa mukha Okay. niyo. No. Ay! Maganda pa yung puso ko sa mukha niyong dalawa. Alam niyo Uy! yun? Ala! Tataas ko to dito. Baba. Baba. Wag, tuwang-tuwa niya si Batusay. Oo, bala. Magalit. Si Bato Say tsaka si Ross DDR eh, no? Bigla Ayaw na. kasi. Si Keras napatatlong tagay ng Buti nakita pa yung yung puso. dalawa na yun, So yan, naglilibang-libang Masarap kami naman habang hindi pa rin nagre-reply yung fans namin na gusto magpapunta sa amin dito. Pag 3:30 na wala na, batch na tayo. Balik na lang tayo dito. Yan po mga kakwela, pag wala pa rin ng reply, mga 3:30, batch na po kami para makapag-vlog na kami mga Bigyan na personal kami ng vlog. ayuda. Pwede naman namin balikan dito anytime. Dito lang naman. Oo. Para ibabalik na lang kami. Kahit gabihin na kami, at least makabalik Kaso kami dito. nagugutom na ako. Yun lang. Pag nagugutom pa Hirap naman na ng palang kwago. gutong kwago na to. Oo. Bigla lang Ayun na. Bigla lang Ito. ito nangamrot eh. Yan, nag-reply na. Magpipicture ulit ako. Tumambuli tayo at tapat ng bahay ni Traffic. Lalabas ako. Lalabas mo na ata siya, Jay. Lalabas na. Sige, labas. Sige po, labas na. O, lalabas na daw siya. Tingnan natin kung Dito tayo sa pulang pulang nakahasard sasakyan ka. kami sa gilid ng Tapat ng gate. Tapat ng gate ni Serapika. Nakakatuwa naman may mga ganitong fans na nag-i-effort talaga sila ma-meet tayo in Oo. personal. Kaya nga nakakatuwa. Saan kaya dito banda sila? Tingnan natin, hanapin natin. Ayun, sa wakas, ayan, nakita na namin yung meet namin. Yan sila Ate Del. Makakain ka na. Makakain ka na. Hindi natasakit ang utak ko nun. Ha? Hindi natasakit ang utak ko. Hindi na nakakit ako. Puting-puti si bakla no? Puting-puti ka girl no? Siyempre, because I'm white lady. Right lady? Yeah. Because you're Beautiful lady. beautiful lady? Yeah. Yeah. That's why That's why. I'm born very beautiful in the world. Wow. Once again, I'm beautiful in the world. you're beautiful in the world. Yeah. Yeah. Yan yung
Hindi naman sin. Saan yun? Saan yung bahay nila? Ito siya, susundan natin. Yung pamangkin. Oo. Kaya nandito kami, mukhang mabubusog na naman kami ngayon ni Bebang ha. Mukhang makakain na naman kami ng ano nito. Pamangkin lang yan. Pero nanonood din sa atin yan. Siya si Marga. Hi. Okay, malapit na kami. Tao po. Diyan. Upo ka dyan. Upo ka. Kasama niyo si Beth? Hi. Tita. Nakaplak ka? Opo. Hello. Sarap nyo no. Ano to? Original. Original. Nakaiba yun ah. Walang ayan. Isa lang siya. Ito pala yung flavor. Special munggo. Special munggo. Hindi ko nakituwa yung Yan, from tita. Mas masarap yan. Meron niya na Busog ka na naman. Wala lahat na. Walang lasa. Parang hindi na siya mataba. Kailangan mag-diet. Si Jay din na, si Jay, di ba? Kumain na rin si Jay. Uy, napupuri na tayo. Pumenta daw tayo. I know that. Mukha nila dito sa Manila. I know. Sa probinsya na po talaga. Libos ako. Naka-aircon ka lagi eh, no? O, yung sinasabi niyo si Del, ba't sa personal, maganda na. Uy, Nagsisinungaling. Nagsisinungaling si tita. Wow! Pakyut! Wow! Nagpakyut! Yak! Parang ang kwagong puyat. Wagong bangag. Ay. Napuri lang eh. No? Biglang gumanon yung napuri lang ni Tita. Thank you nga pala kay Tita. Ayan. Sa pahopya. Tagal. Simula nung umuwi ako dito, hindi ko pa siya natitikman ulit. Ngayon lang? Ngayon lang ulit. Sabi ko yun, makakatikim ulit ako. Nakakalimutan kong bumili. Ako hindi ko na maalala kung kailan pa ako kumain. Kasi ang pinakasikat na hopya dito Wala talaga sa akong Taguig. Dito. Siguro bata pa ako noon. Sariwang Sa Taguig talaga. Tipyang. Tipas na Hoy, hopya. tag-iisa tayo dyan Sa akin, kay Nathan, kay Osley, kay Batosay, sa akin. Ay, Sa akin. sobra! Sa akin. Ang dalawa. Kasi ako lang babae, dalawa sa akin. Ay, di ba hindi ka naman kumakain ng ganito? Ano mo tagabihin? Magtatay ka dito, bahala ka. May sirang bitukan yan. Ay, sira buto ko mo yan. Lalaki mata mo. Biglang pakyut. Kaya nga eh, no? So, ayan, uwi na. Magbablog na kami. And salamat kay tita. Ayan. Yan, no? May hopya. Bilisan nyo naman. Hindi na alam ang bukas ng cake. Hindi ka marunong bakla? Wala ba sa inyo niyan? Ano lang sa amin? Ano? Buton. Push button. Ay, grabe. Push button. Laki ng bahay. Yan. Salamat po. Hanggang doon pala yan eh. Yun yung tindahan. Laki pala ng bahay ni madam mo. Yan yung supporter. Okay ka naman dyan. Kaya sige na, bye-bye. Yan tita, thank you. Yun no. Ay. Naka-opya. Alam niyo kung anong kulang nito? Yeah. Coke. Bumili na tayo. Sana. Ay, bawal pala sa akin. Tubig lang ako. Tubig ka lang. Kawawa naman ako. Kawawa. Tay. Yan, bigyan natin si tatay. Tingnan rito, tay. Bigyan natin ng ayuda si tatay. Tatay, Thank you, ah. Tatay, tatay. Yan, salamat. Yun. Doon muna yan sa harap. Lalamunin na natin yan. Lalamunin talaga. Dito na lang to. Pero bago lahat, bukas kami ng isang karton. Tikman muna natin yan. Bago Before anything else. Before you die. Before you... Munggo! Purple. Hoy, ang kalat. Sarap. Ang kalat. Pagin, sarap. Walang lang. Walang gagana-gana.
Laki ng bunga nga natin dilo. Purple. Hmm. Hmm. Ano ba dyan? Sarap. Saan tayo dyan, ha? Wala yung violet yung ano. Wala yata. Mm. Original yata. Tapos kaliwa. Tapos next, original kasi nakalagay. Hindi pala, doon pa pala likuan nun. Ito yata. Saan tayo? So hanggang dito na lang tong video na to. Abangan nyo yung mga personal vlog namin na gagawin. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa mga YouTube channel namin. Ng buong Trio Kuwela Family. Nabulok. Parang kailangan ko na tubig. Hirap na hirap magsalita. Yun, hanggang dito lang. Bye-bye and God bless.